Okay, adjust natin. Ayan. Okay guys, now 1 year ago is nag-retire na tayo sa corporate world. Pero syempre, nag-grind pa rin tayo. Kailangan din natin kumain, no? Ito ay taliwas sa mga nakikita nyo sa mga successful daw, no? Sa beach, retirement, whatsoever. Pero at the end, bebenta lang kayo ng seminar. So, same pa rin, doing my grind, pero mas kontrolado ko na yung oras ko. And yan pa rin yung ating share, no? Sa mga socials natin. That freedom of time na I'm hoping na makuha nyo rin. So, I know, no? Baka nakita nyo na or nabasa nyo na itong mga sasabihin ko sa mga na-post ko dati, but mas maganda itong i-share ko ngayon, hindi lang siya theory. Kasi dati, di pa naman tayo nagre-retire, share na natin siya. At least ngayon, may credibility na tayo i-share ito. At I'm hoping by the end of this video is matuto kayo to pursue yung gusto nyong pangarap, di ba, sa buhay. At syempre, hindi na mga motivation quotes. Syempre, I'm hoping by the end of this video is you will act na. Kasi wala ding silbi yung mga sasabihin ko kung hindi rin kayo kikilos. Kaya, to know more, may masterclass ako sa description below. Mayroon kayong 20% off. Joke lang. So, libre to. So, let's get into it. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to YouTube channel. Kung gusto nyo pa ng mga tips and opportunities sa buhay, syempre huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe. So ito yung gas-gas line ko. Do what you like, ganun lang kasimple. Yeah, makikita nyo sa mga socials ko. Yun lang like ko siya sabi. Kasi simple lang naman eh. Pero ang hirap niya intindihin or i-execute, di ba? I understand, iba-iba tayo ng pinanggalingan. Maaaring sobrang yaman ka, marami kang pwede i-try. Or di ka pinalad, no? Which is hirap, no? Mag-try ng iba't ibang mga bagay. Pero in my experience, deep inside, alam mo na eh kung ano yung gusto mo sa buhay eh. At mapalad tayo na nandito tayo sa time ngayon na halos possible na. Halos lahat yung pangarap mo. Kung dati is gusto mo maging dancer, is kailangan mo pang maging jabawakis para kumita. Ngayon, pwede ka lang, no? Mag-viral sa TikTok at kumita ka, di ba? But kung hindi pa nakikita yung gusto mo sa buhay, no? Talagang kailangan mo mag-try or magbasa or mag-search kung anong gusto mo. So, ang dami naman dyan platform to search that. So, kung iniisip nyo, no, na syempre, ikaw, Sir Soral, nandiyan ka na eh, pinanganak kang ganyan eh. Sa totoo lang, hindi naman po, no? Hindi rin naman kami sobrang hirap din. So, I graduated in PUP, hindi naman sa mga Ateneo Lasal. At since na nag-grind ako sa buhay, o nagtrabaho, wala na rin talagang inasahan. Even in employment is lahat yun, no? Pinaghirapan ko, walang kapit whatsoever. And para sa akin, yun yung susunod, no, na advantage natin. Tayo, mga middle class, lower class, and below is that grit. So most likely kasi yung mga privilege or mga nakangat sa buhay, yun yung medyo nawawala sila. Maybe because nasanay sila sa magandang buhay, kaya pag dumating na yung hirap, halos madali silang sumuko or di nila napapatuloy, no, yung gusto lang gawin sa buhay. Kaya for me, this is our one advantage is that grit na alam mo yan, nothing to lose ka naman, nasa baba ka naman. There's nothing but up, diba? So, yun lang siguro ang isipin natin. Pero kung may kaya ka naman, no, mayaman, I've seen so many people na talagang maganda rin pagpapalaki sa nila, nagkaroon pa rin sila ng grit, nakuha nila yung gusto nila sa buhay, alam na nila, kaya nag-work sila like Stephen Curry, diba? Yung tatay niya is basketball player, may kaya sila, so alam niya kung ano ang gusto niya sa buhay, then nag-improve siya na nag-improve. So, kaya naging ganun siya kagaling at kayaman din, di ba? And doing what he really loved in this life. Pero, ang tip ko lang din, wag yung isipin na maging Curry kayo lahat, okay? You can be just an NBA player like, no? Yung mga tipong di natin kilala but sinasahudan sila ng tama at na-enjoy nila yung ginagawa nila. Malamang di sila kilala but still, they're having the best day of their life. Para magawa nyo yun, you must be strategic about it. So, hindi ako nag-retire one day lang na gusto na mag-retire. Hindi, ganun, no? So, it means we are strategic about that. Alam niyo naman yung kwento, no? Kinausap ko yung wife ko about that, no? Nagkaroon kami ng planning. After 4 months, kung hindi ako kumita dito, no? Sa mga grind ko, edi balik tayo para tayong boxingero ang retire. Yung mga ganon, may emergency fund. At most important talaga is yung grind mo dapat halos same or mas malaki pa doon sa main source of income mo. Sa totoo lang, it might take some days, months, years, or even decades. Pero kung nakinig kayo since umpisa ng video na to, paulit-ulit ko sinasabi, no? Do what you love. Kasi kung hindi ka nagsasawa doon sa ginagawa mo, nag-e-enjoy ka palagi. Wala kang nasasayang na oras sa totoo lang. Plus, dahil nagtatry ka, gusto mo yung ginagawa mo,
you're looking to improve yung ginagawa mo, it is either you learn or you earn lang. Nothing in between. At yun lang talaga magpapastay sa iyo, lalo kung nahihirapan ka na. Katulad ngayon, yung mga traders ngayon, malamang negative yung mga port. Ako, halos 4 years na ako nagte-trade. Konti lang din yung kinikita ako back then, sobra. Pero dahil gusto ko siya, talaga nagpastay sa akin yun. Yun yung grit, yun yung do what you love. Tapos once na nandun na sa point na halos pwede na siya maging main source of income mo, then marami kang backup plan, emergency fund. Yeah, that is the time na you can retire sa corporate world. And much better, retire na talaga na walang gagawin kung naisipan mo pa siyang gawing passive income. Which is siguro, kapag maganda yung retention nitong video na to, is maaari ko rin i-share. Kaya, yun lang hiling ko, no? Konting share, like, or comment kayo kung ano sa tingin nyo or maidadagdag nyo dito sa video about retirement and freedom of time.